Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong tumulong sa taong nangangailangan, ay may biyaya pong darating po sa inyo. At ang pagtulong po ay palagi pong bukal sa puso po ninyo na hindi nyo po pinagsasabi, kundi nililihim nyo lamang po. Diyos na po ang makakaalam po yung pagtulong po niya sa kapwa na inyong ginagawang mga kabutihan po. At sana po ay palagi po yung gawin po ay magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan po palagi. Huwag nyo pong ang pag-aaral po ng spiritual po dito po ay palagi po nasa magpakumbaba at humingi ng gabay palagi sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at magpursige pong may masigtin na nais po na yung ginagawa at malay nyo po ang yung kapwa at higit sa lahat po ay magmahalan po. Yan po. Ipagkakalo ko po sa inyo ngayon po ay yung yan po, orasyon sa pagtitig para mapaibig, makuha at mahalina ang sino man. Napaka-importante po ito para huwag nyo pong gamitin pala sa kabulustugan po ito, kasi ito po ay isang gayuma po ito na po ito. Sana po ay gamitin po nyo lamang sa tamang kaparanan po. Gamitin po nyo sa inyong mga minamahal po o kasintahan, asawa. Huwag nyo pong gamitin po sa pambabae para hindi po kayo mabalikan po. Kaya kinukuha ko po sa inyo kasi may nag-request po sa akin. Hindi ko na po babanggitin po yung pangalan niya po. May nag-request po sa akin kaya hindi ko pa nababanggitin po. Ayan po. Screenshot nyo lamang po. Sinsya po kayo kung medyo screenshot nyo lamang po. Pagsal po ng isang ama namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya, isunod po ng 3 bisis po yung orasyon po. Habang tinititigan mo, usalin mo ang orasyon, 3 bisis ay sabay, ihip mo sa kanya. Sabay, ihip mo sa kanya para po. Ang paggagamit po nito ay yung may masidting nais po. Po. Screenshot nyo po ma'am, sir, para mabasa po yung maigi. Sana po wag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin pong bell icon. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, wala po kayo
Pursiging pindutin ng subscribe, like, and share at pakitulong na rin po. At ipakakalo ko po sa inyo lahat aking mga nalalaman po na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman po dito sa Iwangan ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala po. Maraming salamat po. At shout out po sa inyo lahat.